Good day, no? Tayo ngayon ay magluluto ng magbukbang tayo, guys. Ito ang ating lulutuin ngayon ay itong alimasag. Alimasag at saka itong pugita at saka yung tahong. At ang ating mga ingredients, ito lang, simple lang, guys. Ito mantika, oil at saka yung suka, no? At saka yung ahos o bawang ito, guys. At saka ito yung asin. So simulan natin, guys. Sana sabayan nyo ako hanggang sa pagmukbang maluto ito at sa pagmukbang ko. Sana, guys, magugustuhan ninyo at mayroon kayong kunting matutunan. So salamat sa inyo, sa lahat ng mga subscriber at saka sa lahat ng mga nanonood. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Kunting tulong lang, kautid. At sana lahat ng mga vlogger ng Pilipino, tulungan natin isa't isa. Mabuhay ang Pilipino. Pero, guys, nandiyan na ang bawang at ang mantika. So ito ang simula. Ayay, ang init-init. Okay, guys, isusunod natin to, guys, ang alimasag. Saka yung pugita. Saka yung rambo yun, guys. Haluin natin to, guys, ang pugita saka at yung tahong at ang alimasag. Parang steam lang ito pagkaluto, guys. Hinugasan na ito. Linagyan natin ng suka yung pugita. Hinugasan natin ng suka para hindi malansa at saka asin. Pinukuskus natin sa katawan ng pugita. Nakuha natin ang kanyang yung sa amin, laway-laway. Tapos ito, guys, buwabang muna ang bawang. Sunod natin, guys, itong suka kanina. Okay. Tahimik na, guys. Maglagay ka muna ng asin, guys. Kunting asin lang muna. Ito ang para matutunaw na asin. Pero pag malapit na ito maluluto, lagyan natin ng asin na ibabaw para hindi masyadong maalat. Lagyan din natin. Ganun lang kasimple, guys, ang pagluto nito, guys. Halo natin ito. So sana abangan nyo, guys, ang mukbang ko. Tapos, guys, lagyan natin ng takip. Kahit hindi masyadong malaki. Okay, guys, tingnan natin, guys, mapula-pula na, guys. Pero sa hindi pa huli ang lahat, guys, nalilimutan ko, guys, itong luya, no? Para mawala talaga ang langsa ng shell at saka yung alimasag at saka yung pugita. Ito na. Natin silang ito na, guys. Malapit na to, guys. Malapit na tong lalantakan natin, guys. Kumukulo na, guys. Malapit na ang pugita maluluto. Nagbubuka na open na ang kanilang mga sa shell.
At nagkulay orange na ang ating alimasag. So talagang malapit na to. To guys, naluluto na guys. Oh, lalantakan na natin to. Ihain na natin to guys. Natatapos ng maluto, no? Lutong-luto na. Oh. Hello guys. Niyatay pagkaon karon nga atong giluto, no? Og dako ning matabang sa ato ang gibati karon kanang magipang ubo og gisip-o, no? Ug gaan ang atong paminaw sa lawas ug ang atong paminaw atong gibati, no? Emotionally. Dumi na karong panahon na, so ngaon ta ni guys seafoods. Simulan natin kain ang ating mga binigay biyaya sa Panginoon Diyos na sa atin. So salamat tayo. So guys, magsimula na tayo guys. Pinamay lang tayo ngayon guys. Okay. Guys, sarap ito guys. Tamang-tama lambot guys. Guys, ang alimasag. Ito ang procedure guys. Oh guys, oh. Aligi guys. Ito ang masarap sa high blood. Hindi lang tayo masyadong kumain ng marami to guys. Baka ano guys, oh. So sarap to guys. Lalagay mo sa kanin, no? Yan ang pagkukuha mo. Oh, sarap nito guys. Aligi. So, bago ang lahat guys, ano to? Kukunin ito. Biakit na to guys. Maraming na-disgrasya to guys. Matulis to. Okay. Safe na guys. Sarap guys. Yung sa alimasag. Guys, malaking guys. Sarap. Aligi guys, ulam na. Guys. Sorry guys. Napakalamig. Sarap.
Guys, ang paglilinis guys. Kunin mo to guys. Wala itong kasama. Ito guys, may taba guys. Laman. Ito guys, oh, laman. Kaya? Guys. So guys, maraming laman guys. Yummy. Tipid guys.
Ipin lang guys. Okay. Sarap guys. Lalo na presko ang alimasag. Oh, nabubusog na ako guys. Guys, kinakailangan sipag guys kumain ng alimasag. Oops, ito. Malapit nang naubos ang octopus guys. Sarap guys, basta malamig guys. Hindi mauubos. Hindi mauubos eh. Maliit ang ano, bitoka. Salamat guys sa pamanood nyo guys. Salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Sa mga bago pa, sana mag-like kayo, mag-subscribe o mag-share. Salamat sa inyong lahat. Suportahan natin ang bawat isa sa atin. Salamat. Gayo, nung tayo ng Coca-Cola. Di maubos guys. Ang paborito ng asawa ko ito na guys. Ito sa akin ito umaga.